Yan guys, welcome back dito sa aking YouTube channel. So ngayong araw po ay kasama natin ang Pinoy Palaboy. At pasalamat tayo kay Sir Lawrence ng Mang Diegos Integrated Farm dito po sa Sual, Pangasinan. So ayan. Ayan. Magpapakain tayo mga idol ng Kito. Ay, ito. Bangus! Ano ba yan? Yan, so magpapakain tayo ng bangos. At kakaiba po dito ang pagpapakain nila ng bangos dahil hanggat kumakain daw po ay kailangan pong pakainin. Yan, unlike sa hito na kailangan may 2 times, may 3 times, iba-iba. Pero dito hanggat kumakain, sige pakainin natin yan. O diba? Ang yaman nila sa feeds dito, no? Araw lang pagpapakain. O araw lang, no? O araw lang. Araw lang pala pagpapakain. Ayan, Saka itong kanilang partner, yung fish cage nila ay sumusukat ng 20 meter diameter. Yes, at ang laman daw po nito sa una nating interview namin partner is 110 to 120,000. Thousands. Parang fingerlings ba ang tawag doon. At saka during harvest po is nasa 40,000 kilos dahil 500 to 600 grams ang bawat isa. Target size 5 to 6 months mga 40,000 kilos ang naka-harvest nila. Yes. Wow, galing, no? Ganda, dami. Yan. So ang pagpapakain nito is localized lang. Diyan lang sa gitna kasi umikot na yung bangus. Partner. Yan, lakasan mo sa pinakagitna partner. Saka wala siyang overfeed, partner. Wala. Yan, tuduin mo pa. Sige pa. Hindi ba ito mamatay? Hindi, ganito. Habang nasa pinakagitna sila, ang feeds, kinakain nila kasi pag gumilid na, yan, ano na, hindi na nila masyadong kinakain. At saka ang galing din, no, para siyang hito na yung 4 inches dapat yung nilalagay nila. Oo, nagpupulasan sila, oh. Pare-pares na 4 inches. Ayan. Grabe. Ano yun, part? 4 months din bago nila harvestin to? 4 to 5 months. 5 to 6 months, I think. Yan, Malaki mga na. 5 to 6 months average. Oh, grabe, ang dami na Pag pagkahuhuli na daw nila to, kailangan nila na may mga magdadrive. Sisisid sila. Ininit lang daw. Ininit Yan. lang yan. Pag Oo. ganyan. Yan, ang dami. Grabe, guys. Itong fish cage na to, guys, ay matatagpuan nyo po dito sa may Sual, Sual, Pangasinan. Yan. Dito na yun ngayon ang pinaka number 1 in terms of quality at saka production ng bangus mga idol sa Pilipinas dahil napakalawak na dito at saka sa tubig po nila partner, hindi pa masyadong polluted ang ilalim. Kaya masarap yung lasa ng hito. Kaya quality Hito, yung yung lasa siguro. Pero hindi muna natin yan matitikman kasi hindi tayo mayari. Ika naman. Ang dami nilang nagpupulasan, no? Maubos. So isa-isang araw, partner, nakakaubos po sila ng grower feeds dahil 4 months po ito. 25 kilos. 25 sako. 25 sako. Ay, grabe. 25 sako. Per day. Tapos walang overfeed dito, no? Walang overfeeding as long as Basta, kumakain sila. oo. Bawal lang daw pakainin kung hindi sila kumakain dahil magkakasakit. Saka narinig ko kanina, bawal tulog-tulog dito pagka nagpapakain. So, kasi 10 to 25 minutes dapat pinapakain po siya. Yan, grabe sobrang dami naman kasi. Imagine mo 110 to 120,000 na parang fingerlings. Meron dito sa 20 meter diameter. Grabe ang dami. Grabe, ang dami. At saka yung weakness din, may mga weakness din po sila, no? Hindi lang pala halos lahat ng isa may weakness. So itong weakness ay pagka umulan daw. Pagka umulan, dapat huwag kang magpapakain. Dahil mahaluan po siya ng tubig tabang. Possible na magkakasakit po sila. O yan, at saka partner, kapag may sakit po sila, kailangan ng may aeration, nagpapadwheel dito. May mga propeller pa daw. Propeller, para mag-ano ng dissolved oxygen dyan, magtapon. Hindi sila mamamatay. Yan, Pero grabe, partner, sigurado dami. yung mga ganitong klaseng na negosyo, milyon-milyon ang kailangan puhunan bago Yes, sa setup pa lang milyon na, sa feeds milyon, pero kumikita din ng malaki. Ng milyon-milyon din. Yes. So ayan lang guys, wala naman ako masyadong karunungan dito sa bangus. I-share lang namin sa inyo yung pagbisita namin dito sa Bangus Farm ng Johams Aqua Farm. Yan, salamat sa Johams Aqua Farm dahil pinayagan at sinaman kami dito sa sa kanilang fish cage para makapamasyal, makita yung mga bangus. Kaway-kaway. Kaway-kaway. Mga kapisda. Kapisda. Thanks for watching sa lahat ng mga bago sa channel ko. Don't forget to click subscribe button and bell icon para lagi po kayong updated sa mga susunod pa naming upload videos. And syempre sa Pinoy Palaboy TV, abangan nyo po dahil isi-share nila sa inyo yung konting
gininto ang tips para sa dito sa pag-aalaga ng bangus na isda. Yan, thank you. Bye-bye.